Hello, kakabsat. Kumusta kayo tan? Dati man ti kabsat yan na, ngaging gagwapa, o yakin naging babak nang, ngarod, malamanan niya. Nakaluto kayo kadete pang rabi iyaw. Alasidan nyo nga, i-share yung mat kanyak po baka namin imas pa yung mat si Dak. Ya, kat malim manin. Dani manin pa nagtuturugan. Kat, kumusta kayo dito balbalay yawn? Siguro masikog na kita bakit yaw niya siyempre at may sabulan ko naman nga naka-quarantine imposible nga hangag sikog na kita asawa yun nadanto pa din patulfo da nga ni adine ni nanay basta ni nanay nga kung amo tinagan na basta no nabuyo di tulfo ya nga nakuha kano after 23 years ka sinagid da kati pakiramdam ka no di lalaki nasakit ka na di feeling virgin po kayo mat. Kangarad mo malamanan ka medyo mabisin na man kin sapulin naman ti makanday ti chan ko nya man nagbisin na unay nga me na po marabutit takto mo nga me dakkel ti chan ko nabatit to ulok. Malaman nga ko nako nya panagsapol man ti meriendan ay ang gaya ngumduray. Basta dati na nga inti kwa. Inti kaman man sa nagtaan basta di batit nga kuha nga nasamit ka babatit tibukil na dito na mansanita gaya comment down below dagiti padak nga mga nita iti kuha iti mansanita ya ang kayo nagkungkuha na dito ta idiubing nak iso mapanyol idiubing kayo kunak kumagayam iso da ito panyol ulyan ideya kadabayabas dagita santol mangga dagita iditi libre po nga merienda idi kwa idi da kami pa lang iti ko agad adal meriendami ka kwa mansanita kadagita ti meriendami santol kada mangga nilintang kamutig nilintang nga mais dagita napipiyapay basit idi da kami ta ada dagita nga malamot tano uri awan ti inapoy ide agilinta kami lang iditi kamuting kahoy sami sausaw iti baggoong uno asin lang sa uno asukar de damanen save me manen ti bustog men ayan para-paraan lang iti panahon na dado pa iti nakararanas dita iti kwa iti nabaro man iti tanga panahon ya dati may isang lalom na mga naman pa lang bago nagsumana ya ang sarap talaga kapag binabalik-balikan mo yung nakasanayan mo nung bata ka ang saya parang pakiramdam mo rin na parang ang bata-bata ko pa talagang bata pa naman ako kasi ilang taon na ako magti 21 na nako ngayon ko lang na-realize na yung edad ko na lang ata ang tumatanda pero yung height ko nako parang Jollibee hindi lumalaki yung tiyan lang lumalaki tsaka puwet Dimas. Comment down below dagiti mga timan sanita ta. Nagimas si kayo. Isarak yu kita buksit yu apo nyo baybayan. Apo kano kay pay matay no di. Kami makapatay dayto ko talaga makan mo dayto ya. Jay. Aji lang kakabsat in share ko man no nya ti mapaspasamak iti panagbiag ko tatanga malam kagyaman naman kasapay lang ko mata i-share yo dagiti video but ano ko makapakatawa kayo tumadumot ti viewers ko kada followers ko po nagyaman ang arudan ka at keep safe tayo magkararag bay nga rudan I love you. Mwah.